Bale, meron tayong mag-i-slab tayo bukas. So, before tayo mag-slab, mag-lightning layout muna tayo and power layout. So, ito na po siya. Almost patapos na rin ako. So, wash out nga pala sa mga tropa ko dyan sa Paliparan 3, mga taugamo dyan. Yan. Ayan, mga kaibigan ko, sila Biloy, William, Ray Cabahog, yan po mga kaibigan natin. At maraming
shower layout para sa outlet para sa washing. Kasi ano to, laundry area to. Ayan. So kailangan meron tayong outlet dito. Gagamit tayo dito ng GFCI. So ito guys, ano lang to, apat na ilaw lang to sa baba. So wala siyang ceiling, so kaya ang layout natin dito, abang natin dito is junction. May junction tayo dito. So apat na junction, apat na ilaw din. Natin para pasukan ng magbara. Tayo guys, kasi yung gamit ko na ano, sira yung parts ko. Busy ko na tayo ngayon.